tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Pagner Secret File. For the first time, nakipagmukbang ako sa senior high. Hi, DJ Rocky. Kung pamilyar ka sa phrase na too risky to share, alam mong yun ang best description sa kwento ko. Pero sige, i-share ko pa rin sa'yo. Hindi naman siguro malalaman ng iba kung sino ako, di ba? Itago mo na lang ako sa pangalang Ronald. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagner Secret File. Nagdatrabaho ako sa isang kilalang bangko bilang isang accounts officer. Hindi ako ang highest branch official pero mataas-taas pa rin ang posisyon ko. Kahit papano. Marami akong task. At isa na dyan ang mag-supervise ng mga application sa branch namin ng mga gustong maging student intern. At dahil medyo kulang kami sa tao, tumatanggap kami ng mga intern. Sa madaling salita, dumadaan sa akin lahat ng internship applicants. At ako ang nagde-decide kapag tanggap yung aplikante o hindi. Then January last year, may mga pumuntang senior high school students sa branch namin at nag-apply na maging intern. At bilang in charge, in-screen ko sila. And then sabi ko, okay, we will accept all of you as interns. Pasok kayo lahat sa slots namin dito. So congratulations. Start na kayo agad tomorrow. Ganun. At bago pa man sila umalis, napansin kong may isang babaeng estudyante sa kanila na tumingin sa akin ng malagkit, kumindat, at nagpa-cute na parang ewan. Sa una lang ay hindi ko ito pinansin. Pero naisip ko maya-maya pagkaalis nila. My God. Cute yung babae. Tumatak na siya sa isip ko. Tiningnan ko ang application profile niya. At nang makita ko ang photo sa kanyang biodata, nagandahan pa ako lalo. Itago natin siya sa pangalang Luna. Kinabukasan, binriefing ko sila sa mga gagawin nila bilang mga intern. Inassign ko sila sa iba't ibang area ng branch namin. At nagsimula na sila. DJ Rocky, aaminin ko, hindi ko mapigilang bantayan si Luna ng palihim. Pangit mang sabihin pero oo, nalibog ako sa kanya. Siya lang kasi para sa akin ang namumukod tangi. May mga instance na nahuhuli ko siyang tumitingin din sa akin ng panakaw. Pero agad niyang binabaling sa ibang mga mata niya pag nagsasalubong ang mga tinginan namin. Alam ko, sigurado ako, hindi yun napapansin ng mga kapwa niya interns. Magaling siyang magtago ng nararamdaman niya. At doon ako sa kanya mas nahumaling. Isang gabi umulan ng napakalakas. At maliban sa security guard na nakapwesto sa labas ng main door ng branch namin, kaming dalawa ni Luna
ang tanging naiwan sa loob ng branch dahil nakaalis na ang lahat ng staff. Habang hinihintay ang pagtila ng ulan, nakita ko siyang nag-cellphone. Kaya nilapitan ko siya at sinabing, "Ay Luna, hindi ka pa uuwi?" Sumagot siya ng, Good evening, sir. Wala po akong payong eh. Antayin ko na lang pong mag-stop yung ulan. And then sabi ko, dito ka na lang sa office ko magantay. May TV doon. Nood ka muna. Tapos sumagot siya ng, Sige po, sir. Thank you po. kinuha niya ang bag niya at dumaan sa harap ko papunta sa opisina ko. Pero sa halip na dumiretso ng lakad, tumigil siya sa harap ko at tila hinampas niya malapit sa mukha ko ang mahaba niyang buhok. Ay, ang bango ng buhok niya. Nakaka-turn on. And then nagsalita siya bigla ng, Ay, sorry po, sir. Sorry po. sumagot ako ng, no, it's okay, it's alright. You may proceed. DJ Rocky. Tinayuan ako sa ibaba nung maamoy ko ang kanyang buhok. Parang sinadya kasi ni Luna yun eh. And then pumasok na siya sa opisina ko at umupo sa sofa. Nandun lang din ako, nakatingin sa kanya. Pero noong umupo na siya, nagkatitigan na kami. Nag-init ako kaagad. Tapos tinanong ko si Luna. Are you single, Luna? May boyfriend ka na ba? Sinagot niya ako ng, I'm a single, sir. Ready to mingle. Ikaw, sir. Are you single? Gwapo niyo po eh. Sinagot ko rin ang tanong niya. Thank you ah. And yeah, single din ako. May sasabihin pa sana ako sa kanya for some small talk, pero nakita niyang tinitigan niya. O nakita kong tinitigan niya ang ibaba ko hanggang sa tinanong niya ako. Sir? Okay lang po bang makipagduo? Sagot ko. Duo? Sure. Anong laro? And then sumagot siya ng, Ito, sir, oh. Tayo mismo ang maglalaro. sasagot pa sana ako pero pinatay na lang niya bigla ang ilaw sa office ko. Hanggang so dumilim ang paligid at naramdaman ko na lang na hinuhubad niya ang slacks ko at inumpisahan niyang i-CPR ang ikalawang ulo ko sa ibaba na kanina lang ay halos walang kabuhay-buhay. DJ Rocky! Grabe! Whew! Ay, hindi ako resist. DJ Rocky. As in, wow! Grabe! Kasi, dati, sariling sikap lang ako pero ngayon sa unang pagkakataon, nagpapabuko juice na ako! Ang lupet! DJ Rocky! Woo! Sa sarap ng kanyang pag-CPR sa aking kalawang ulo sa ibaba, nailabas niya ang itinatago kong katas. Pagkatapos, yung ulo ko naman sa itaas, ang CPR niya tumambad sa mga mata ko ang malulusog at nagyuyug-yug ang mga siopaw sa kanyang mga bundok. At bigla niya itong inilapit sa akin para ipamukbang. Sinipsip ko ang bilog na nakaibabaw sa kanyang siopaw at naramdaman ko ang kanyang pag-ungol ng napakalakas. Hanggang sa tumulo ang mabangong pawis mula sa kanyang leeg. Pagkatapos, hinuburan ako ni Luna ng aking pang-itaas at nakita niya ang katawan kong may nakapatong na 2 nips candy. Kinain niya ito at ako naman ay umungol lang.
Hanggang sa nabuhay ang dalawang daliri ng kamay ko at hinanap ang alagang pusa ni Luna. Pinadampi ko sa ilalim ng palda niya, kinapa ko ang kanyang mabalahibong bukid at nahanap ko ang kanyang kuting at napasigaw siya ng meow, meow. Hinimas ko ang kuting niya ng paulit-ulit hanggang sa nakita ko si Luna na tumirik ang mga mata at naninigas na dumapak sa aking lamesa. Sarap na sarap sa akin ang kanyang kuting. Pagkatapos noon, nilihuran ko si Luna at tinake-out ko ng kain ang kanyang kuting. Lasang, nilagang, mani! Dahil sa sabaw nitong nakakapasma sa dila at noong tuluyan ng hinubad ni Luna ang lahat ng kanyang suot, humiga na kami sa ibabaw ng lamesa at nakipagbakbaka na sa bukirin niya ang aking ikalawang ulo. Akala ko malalagutan na ako ng hininga sa sobrang sarap hanggang sa naabot namin ang tuktok ng kaligayahan sa aming pag-fusion na mala Dragon Ball Z Fusion. DJ Rocky, for the very first time, nakipagmukbang ako sa isang senior high. Pero teka, hindi minor de edad si Luna. Nasa legal age na siya at may mutual consent ang nangyari. Pagkatapos noon, nagdamit na kami pareho at napansin ni Luna na tumila na ang ulan. Nagpaalam na siya sa akin na uuwi na at bilang huling bilin sabi ko, Luna, huwag mo yun ipagsasabi ha. Sumagot siya sa akin, Sir, oo naman. Sana masundan pa. Sarap kasi ng hotdog. Tumawa siya at biglang tumakbo palabas ng branch at ako naman, naiwan pa ring L na L sa kanya. DJ Rocky, oo. Nasundan pa ang mga anuhan namin ni Luna bago matapos ang internship nila noong June 2023. At sa pagkakaalam ko, walang ibang nakaalam na may namagitan sa aming dalawa. Siya lang, DJ Rocky. Siya lang ang nakaganunan ko at hindi ko na rin yung balak ulitin sa iba. And to be fair, pasado silang lahat sa kanilang internship assessment sa branch namin. Sa ngayon, nasa college na si Luna at paminsan-minsan nagkikita pa rin kami para mag-anuhan. Minsan na lang, promise. Hanggang ngayon, si Luna pa rin ang naiisip ko. Kailan kaya siya bibisita sa branch namin? Hindi ko masabi. Mukhang busy eh. Pero isa lang ang sigurado, hindi ko makakalimutan ang naganap sa aming dalawa while it was raining in Manila branch. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ronald. At ito, ang aking SPG, as in Super Pack and Earn Secret File.